Hi guys! So today, tayo ay magpapak ng order natin. So this one is for 4 pieces na 70 grams. Ayan, 4 pieces. Thank you mga suki. Ayan, 4 pieces na 70 grams. Ang ating babalutin for today. Next is yung ating 3 pieces. 3 pieces naman na 70 grams. Pero may kasama siyang scrap soap. Kasi during live niya to check out. So, pag sa live mag-check out, meron tayong free na scrap soap. Kaya, for the check-out na tayo mga sis sa ating Blossom Skin Whitening Soap. Check out na. Naka-sale tayo today. Friday sale. Kaya, yan. Atin nang babalutin kasi order now, pack now, pick up now. Diba? Mabilis lang. Mabilis lang ang ating shipment. Mabilis ang shipment natin. 1 day lang pag dito lang sa Metro Manila. Ayan siya. Ito yung 3 pieces. So, next is yung ating 3 pieces naman pero 100 grams. So, yan yung 100 grams. 3 pieces din. Meron din siyang free na scrap soap kasi sa live to naka-check out. So, see? Kasi laki na ng 100 grams yung scrap soap. So, check out na tayo mga sis. Naka-sale ngayon yung ating Blossom Skin Whitening Soap. Check out na dyan. Andyan yan sa ating yellow basket. Ganyan. Okay. Ay. So, check out tayo today. May pa-promo sa TikTok dyan. May pa-promo siya sa ating sabon. Grab it na mga sis. Grab it na, grab it. So, yan. 3 pieces 100 grams. 3 pieces 70 grams. And then, natin 4 pieces. Ay, 4 pieces, 3 pieces. So, ito na siyang ilalagay dito. Kasi magle-label na tayo. Nahangin ng electric fan. So, kailangan natin bantayan. Ito yung 4 pieces. Kaya itabi muna natin. Kasi itong 3 pieces, iisa lang yung may-ari. Isang may-ari, dalawang check out. Okay. Order na tayo sa aking TikTok shop. Nandyan sa ating yellow basket. Yan. Ito magkakasama sila.
grams to ito. We'll see. So, yung 70 grams. So, unahin ko paglagay ng sticker yung ating 4 pieces na 70 grams kasi baka mamali. Ito muna. Ito muna tayo, guys. Para sure na dito talaga siya. Okay. So, yung dalawa, okay lang yun magkapalit kasi isa lang yung So, ayan na. Ready na yung ating 4 pieces na 70 grams. Ito naman dalawa. Okay. Thank you. Check out na, guys. Tapos, upload ko rin to sa aking YouTube channel. So, yung mga subscriber ko dyan, search sa aking TikTok shop, Mahinay Own Shop, and then Supilicious Shop. So, yun lang. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kaya ako ang magbabalik YouTube na. So, bye!